Good afternoon. Today is July 31. Mamay ka la, ano? Di pala, makita ka na. Karuruya ginto. Logo dito no. Ano? Yan ano, nag-search kita no, nga kinagabi nga pagkikit. O ini ang masunod ha. Katikangan buwas. August 1, amo an Idol Gym Season 4. Pagka August 2, among Tanawang Got Talent. Pagka August 3, Domingo, Dance Fusion. Pagka August 4, amo natin yan bisita nga tikla. Amo yan ABC and Governor's Night. So adin di ano gito kay baga hilalabain nga atong pagbabasahon. Oh, ay kay pagbabalik-balikan tayo ni. Oh, Minute Plaza. Ay kay papakita ta tayo yon. Oh, say. Damo gyud mga erinomon. So kami yang kagingking ha. Ang mga pika-piken din ni. Aton niya na baga Hermana Mayor amoy Mrs. Alida M. Afabli and Family. Ang kausa ito ng simbahan ni Tanawan. Time check mo doy 20 minutes before 5 o'clock o 6 o'clock. Oo, kapag kaya na ano Webes nga adlaw. Ayan, ito nato niya na paghimang rawon and kabahin nito na mga kiritaon niya ng Agosto, tinikangan buwas. Oo, ano nga, di lamang yabain kita. Oops, mamay ka la, ano? Di pala, makita ka na nga baga duruhin ka maruroy ano? Durong ka ano? Ano baga nag-buffer. Makaruruya ginto. Logo dito no. Ano? Yan ano, nag-search kita no para ton calendar iton kalendaryo nga kinagabi nga pasundayag nga pagkikit-on at tumanikuan no. Oy, angkay. Oo, nga na di ano aton inin baga pagbabasahon kabay hiton kinagabi nga kiritaon pasundayag didiha Tanawa ang public plaza. Mamay ka natin may dinagigil. Oo. Tapos amo ini ang masunod ha. Katikangan buwas August 1 ano, amo ang gym, an Idol Gym Season 4 opening edition ini. Oo nga pinapangunahan ini ang Tanawan National High School. Pagka August 2, among Tanawang Got Talent, sponsored natin ni ang Tanawan 2 District. Pagka August 3, Domingo, Dance Fusion Part 2, amo na ini ang Tanawan 3 District. Pagka August 4, amo natin yan bisita nga tikla. Oo, amo yan ABC and Governor's Night. Yan yan kanang mga ligahan barangay. Pagka August 5, amo liwatan EBSU Night, Street Up Season 2 Hip Hop Dance Competition Open. Oh, so adin di ano gito kay baga hilalabain nga atong pagbabasahon. Oh, ay kay pagbabalik-balikan tayo ni. Kinadlo man ini nga pagkiritaon di ano ha plaza salit baga mababaro ka mo ito nala. Oo, mababaro ka mo ito na wala mo iliningay na no nato na gingkanhin o na gabi baga may din nagugugrayaw. O amo yung Vikings ano. Ang Vikings amo ang tadi nga rides, mga rides yun yung logo doon. Mausay nga di ano itong pagkandidan gabi orig maginakan ano wari man narakay pakyaw at mga disugad sa aton. Mandar na dari pa. Oh, sa dinhi, oh. Oh, may dinhi ha. Adi mandar.
Lusot-lusot pa tao din niya. Doon mga nag-i-scatter. Color games. Ba nga. Maris yun nga di budoy. Ala na ka mo. Man. Minute Plaza. So amoy niya nataton bagaginhi mo yan ang himang rawon yan ang adlaw. Naghatag kita hayohin mga calendar activity ang kinagabi nga kiritaon. Ay lang kay papakita ra pa hayo. Igor screenshot tayo ni papagurgit tayo yung tayo ni. Kuan. Oo. Ausay. Boss na ini ha, boss, tikang. Kinaglaw gihapon, may gihapon di kiritaon. Nagmumumlay man. Kami niya nito na sitwasyon di tan-awan public plaza. May kala. Damo gyud mga irinomon didi. Tala malibot lot ta iglilibot ta lot kamo itong plaza. Ano't mga karaunon didi, mga irinomon. Ba. Mga very good naghapon didi mga kabataan. Magaram na ra maglabog hitsiyot. Sagaran good man ano. Mga udonon pati ba? Man, malibot kita din ni. Malibot kita. Reso din yo, mga irano man din ni. Malibot kita para ipakita talot ito na mga diri mga taga dinhi ano. Hi, hello. Mapay nga. Okay, tata. Mapay kulo pa na. Hay na. Kagingking. Wala ka daw. Amo yan kagingking man. Rinoman pa daw. Magrasa tira din yung mga barbecue. Man. Maglaom-laom. Tumay din mo uyab na dadadon. Sigurado. Sigurado katapos niyo pangaon. Okay. Pagkaon, tapos niyo ko pagkaon itong barbecue. Ibalot iton. Mapetera katuhog ah. Yes. Okay. Magud man ito aton pagkagin na ibitaran ano. Kaya yawat lang kita nga pagka nagkakadahin pagka kuan hiton ha YouTube. Basta nga ni may music nakaka-copyright kita. So kami yung kagingking ha. Adi an Flamby an Tiger's Beer and Barbecue. Tilawa adi nga barbecue. Hukara. Hukara ha. Adi pa an Gossip Corner. Red Human Boys and Madam's Grills and Chills. And sa Abira Brothers. Adi an Zizet Barbecue. Man. Adi an Spartan. Ngan and Harold Chow Rice. Hindi nilot mga Valentine ni adi an salads and lemon and fries and greens. Ha. May dagang mga fruit salad dito, mga leafy greens. Kaso ako dito. Ang mga pika-piken din fish balls.
Oo. Aling kape. Mga bisita hala din bubugid. Nagbubugid din yung tadlaw. Basta suda din ang mga oras. Padang mo din mga turukubon. Sakitin nyo. Oh, yala ka daw. Ganado lang. Oh, ang Tami Food House. Oh, ang Shumai Rice. Di ba? Ada ang Flavor Wave. Oo. Ada man ako nag-arasungsong, ha? Ato dito ang Buyex, ang karuyag niya yun, aircon nga kuan, bilyaran. Ang adi gihapon. Ano, nag-arasungsong. Ha? Pop Sibe. Amo ito ng Pop Sibe. Fatima. Buntay. Oh. Matisugad lang kita itong Constitution History. Yan. Kundi yan ano. Papakita talo itong mga nagpakapisto dito. Oh, Viva la Virgin. Oy, sulibang ko. Ito na itong kuhan ngayon niya na ha. Itong hermana, alagad ka imbitado ini. Offerer ini niya nga August 14 ni San Caytonio. Oo, ano ato niya na baga hermana mayor amoy Mrs. Alida M. Afabli and family. Oh, hermana mayor 2025. Wala ko kay ginimbita rakiton. Ma-offer ka kuno. Wala. Oh, gidaw. Wala ka. Halagad ah. Pare man lahiton na. Kinasing-kasing ang kausa ito ng simbahan ni Tanawa no? May kala. Oops. Itong sirak na yan sangkulop. Oo, lakagad kay klaro ang sirak. Lidong. Mga sukad rin nga oras. Magarbo yan na ito na simbahan. Mahusay yan na ito na simbahan. Di man, lawa-lawa. Oh, sige di. Hello, manaw ako. Ninang ako. Magandang music na di. Son K-Tonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Son K-Tonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. Sino? Hoy, laga daw. Laga daw, karasa din hi. Ganado la. Ha? Oo, ito. Ang bagto. Ang pumpumil. Ha? Ayun, naman kong bumil. Ay. Wala ka daw, manamin niya na si Aljon. Ganado ni Aljon ha. Oo. So amo to naton pag nahimong imong rawon niya na ano an kanan na activity ano, nightly activity ang kinagabi nga pasundayag na iyo pag kikitoon dili hatan awan public plaza dili dapit sa may amphitheater ha. Oo. Tala. Again ha. Siyempre normal ako lagi magpapabili na nga iyo bus sa sangkay. Ako isang kay to. Ay, diri pa yun. Tro. Again, this has been your friend from another stars. Siyempre, ako lagi pinagpapabilin nga iyo. Bus ka sangkay. Ako isang kay Tonyo. Good night. Sweet dreams. Pamwa. Chup. Okay. I see Uncle Lolo.